Nagdududa ka ba na baka may tinatagong utang ang pagkakasalan mo? Tara, magkapit mag-usap muna tayo. Dahil ganito po ang mangyayari sa mga utang ninyo kapag nagpakasal na at nagsama sa iisang bubong kayo. Una, separation of debts. Ang good news po ay kahit nagpakasal na kayo, ang lahat ng utang ng isa't isa sa inyo na kinuha ninyo bago pa man ikasal kayo ay mananatili pong hiwalay na utang ninyo ito. At wala pong karapatan ang nagpautang sa asawa ninyo na singilin rin kayo o habulin ang mga personal na ari-arian mo bilang pambayad sa utang ng nasabing asawa mo. At ang magagawa lang po ng mga lenders na ito ay habulin ang mga personal na kinikita at ari-arian ng asawa mo. Pangalawa, ngunit may exception to the rule po tayo. Kung nakinabang na po ang pamilya ninyo sa utang na ito ng asawa ninyo, halimbawa, kung umutang siya para pambili ng isang bahay at ito po ang naging family home ninyo, o kaya naman umutang siya sa credit card at ipinambili ito ng mga appliances para sa inyo, then magiging utang nyo na rin po ang lahat ng ito. At dahil po dito, ay maaari na rin kayong sigilin ng mga nagpautang sa asawa ninyo at habulin ang mga conjugal properties ninyo bilang pambayad po dito. At ang pangatlo, your co-borrower status. At ito po ang tanda ninyo dahil ito po ang kadalasan ginagawa ng mga nagpapautang sa bansang ito. Lending man, government institutions o bangko ang mga ito. Kapag nag-update na po kayo ng marital status ninyo at nag-submit na kayo ng marriage certificate sa mga ito, karaniwang nire-require po kaagad nila na pumirma as co-borrower ang asawa ninyo. At ginagawa po nila ito upang masiguro na mahahabol nila kayo pareho at mahahabol nila ang lahat ng ari-arian ninyo kahit kanino man po sa inyo nakapangalan ito. Kaya nga ang lagi ko pong payo sa mga nagpapakasal sa inyo, napakahalaga pong maging open o bukas kayo pati sa financial aspect o sa pinansyal na aspeto ng buhay ninyo. Hindi lang sa mga kinikita o ari-arian, kundi lalo na po sa mga utang ninyo. Dahil obligasyon po ninyo sa isa't isa. Ito, Jillian.